update ko lang guys doon sa tinanim kong coriander, yung kisbara. Tumubo na siya. Tingnan natin ha. Ayan oh, tumubo na siya. Ang dami na. Yung buto siya dati. Ayan. Yung mga tanim ko, tumubo na siya. Ang dami na. Walang salarin na ibon ngayon. Hindi pa siguro na yung una, kinain lahat. Pangalawang tanim ko na to. Ayan. Ang dami na oh. Hi! Sana hindi matagpuan ng mga ibon. Pero may kamatis to. Nabuhay din yung tinanim kong kamatis. Saan na ba yun? Ito siya. Kamatis. Nabuhay din. May tinanim pa akong mais. Wala pa, hindi pa na tumubo. May mais rin dito eh. Hindi pa siya tumubo. Sana hindi matagpuan ng mga ibon. Hindi lang ibon, pati yung kalapati. Yung bato-bato. Andito rin, kumakain rin. Update ko na lang ulit kayo guys pag malaki na siya. Sana panalangin natin na hindi matagpuan ng mga ibon.